nagtatrabaho. Alam mo, mag-hatchet. Gusto mo pinala kalate. Sabi mo, kaibigan, sa massage. Sabi ko, huwag kang papasok-pasok doon sa Massage? massage. Baka mamaya, akala nila. Oo. Anong massage? Massage yung massage din. Alam mo lahat ng kasama ng mga Ay, tigil na. Dapat na yung mga picture sa kasal. Nino? Ko. Kailan? Too late ka na eh. Pinrivate ko na. Eto, papakita ko sa'yo. Ang dati yung mga picture natin maganda. Hindi ako nakapag-comment. Yung pinos mo? Cinderella? Eto, anong gusto mo munang panoorin? Video o mga picture na? Video. Ang ganda ng video, Timil na. Patingin. Na-post ko sa Facebook ng 43 minutes nang walang cut. Oo, pwede. Yes. Laptop. Galing, no? Laptop pala. Pagka pala, ayan to yun, ang ganda, ang ganda. Pag sa laptop, okay. Kalaki naman. Ayan na si Cinderella. Puno. Ikaw ang nag-organize sa laptop? Yes. Kaya Godzilla ako. Pero yung photographer, ako nag-ano lahat, pero sila na yan ang gumawa niya. Ang ganda ng damit. Simple siya, pero ano siya. Sa product ko lang lang. Ako lang. Ang mahal naman kasi dito. Pag ako lang mag-isa nanonood, naiyak ako yan pag pinapanood ko siya. Siyempre, pag mag-isa ka lang, diba, emotional. Oo. Ang liit pa ni Ali, oh. Ang bilis na makini Ali, ano? Saka si Maya. Si Mike. Iniisip ko dyan, naubos ko. Maganda. Pero happy ako. Yoy! Oh, si Ali. Yan yung penthouse ko muna. Oh, Sa Vanderbilt. ilan ang pwedeng 350 on one night. Oh, Up and down. Oh, laki. Ay, ang ganda ng jacuzzi. Pero wala Sa tayo. loob? Yeah. Ang ganda. Gusto mo mag-penthouse tayo one time? Sige. mura naman. Yan, 250. Ngayon 400 na ata. Pero kung marami tayo, Pwede naman. pwede ka ng 7 to 10. 7 to 10 ang mga? Hindi. Katao. Ay, hindi rin. Kasi yung bed, ano bang good for 3 person na. So, mag-extra na naman. Ano? Bakit wala ka sa akin sa ganyan? Bakit wala ka sa akin ng bridesmaid? Sa bagay, ni Sisi. Hindi nga na ako sinama. hindi. Busy ka rin sa sarili mong kasal. Di ba mas una kang kinasal ka sa akin? Ang kasal ko naman, walang ganyan. Oo nga, pero yun, alam ko na busy. Kasal ko naman na yung biglaan lang sa amin kasi nga magpakasal ka, gawa ng lupa. Oo nga, ba't naman kasi biglaan ka nagpakasal? Hindi ka man lang sana na. Masasabi ni Uncle. Na hindi ka man lang namin ng bridal shower. Hindi man. Wala. Kasi, Magpakasal ka ulit. hindi mo gusto magpakasal. Ano ako magpakasal?
Ano naman yan sa iba? Nangalat ka, pakay-guilty ulit. Uulitin natin ganyan, oh. Magkano 50 mil? Huwag na lang. Wala naman, pinirma. Eh, paano ko na lang ng aking... May 20 lang, wala yung 50. May 20! Ay, wag na, oy. Sa 20 lang yan? Yeah. Kung ikaw ang mag-a-arrange, ha? Pero ready ng sarili mo na isang taon na, ano ka, stress ka. Buti nga, hindi ako mukhang stress sa kadalo, di ba? Ay. Ayoko ng stress. Ay! Godzilla ako noon ng mga panahon na yun. Pag isang salita sa akin na nagreklamo, oh, what? Wag na, may stress. Maganda kasi. Maganda pati yung damit. Ako lahat nag-ano yan. O kasi si Stacey sobrang ano pa sa amin naman. At hindi na yan nagtatampo. Sabi ko, bakit si Sisi hindi ako? Hindi ka pa man ata no mas na Pero hindi pa tayo madalas kasi nasasama nung Oo. Emenda, parang bago-bago pala tayo nung nagka-contact ulit eh. Di ba? 2022, 3, 4, 5, 6. Ayun na. Ang ganda ng carpet. Nandyan ka lang. Ano nandyan ka dito? Makikita mo sa Roda, napansin ko sabi ko. Parang ba siya sa Roda, lagi parang nakagano'n.
Si Mati, yung mga talaga. Ayun na, Ayan na, J-Lo na, J-Lo. Umalis ka sa salon. Paano yung may habi-habi din? Yan, Okay, no? umalis ka. Alam, sumayaw ko ang mga dalaga. Tulinda pa. Ba't yung magkakasundo yung tatlo na naman? Hindi mo sasabunutan. Sino? Sige, mag-is kasi tayo. Sabi ko, apa pag nagsabunutan kayo, nasabunutan ko na kayo. Hindi, love naman nila si Kyla. Hindi naman sila mahirap. Hindi. Ayan na pala si Roda, sumayaw na. Yun yung asawa niya, di ba? Parang Ayun na si Linda, lumapit na. At least ang tao dyan, want to sawa ang kain sa inom. Oo. Kaya dyan ko talaga dinala. Ganyan din. Ilang oras. Hindi ko natapos na, alas 12. Ganyan din nila para walang masabi. Na nagutom si ganito, wala lang pagkain. Ang tiganda, para mo naman tayo mga Pilipina, di ba? Kapag
Hmm.